ka-meeting mo. Oh. So, kailangan tayo sumunod, matuto tayo sumunod. Kasi ganun ka din doon sa barangay mo. Sabi, ay may meeting tayo. Ngayon, mga launa. Pwede bukas. May ganon. Oh, nagpatawag ka ngayon, pero pag gawin mo ng bukas, sino masunod? Ikaw yung nagsabi na pwede bang bukas. So, hindi ka leader. Kasi dapat ang leader ay good follower. So, ang member, magiging follower. So, kailangan sundin mo yung utos mo. Kasi kung nag-utos ka na hindi mo sinunodin, ibig sabihin you are not a good leader. So, kailangan nasabtan ninyo kaning atong na programa. Ay, lisod pod. Lisod pod. Alam, wala ka. Yan, marching ka mo. Tapos, lakad pa sa laong. Unya, wala nagsulong. Unya, dito, isa dito. Wala nanonood. Unya, sige ka, lakad pa sa laong. Unya, wala din nasunod turang nabilit. Hindi yan, leader. Hindi additional. Additional guys sa mga members. Kung magpatawag tag meeting, palihog lang kanang wala to sa atong oras. Dili na ta magpaabot nga alauna pa. Kailangan buntag alas 10 ana gyud ta dapat diri. Military. Military action. Ana siya tapos kung mag-update mo kuan meeting, palihog lang. Kuhaon niyo akong FB na lang. Kung wala tong group chat, sa FB na lang ka ako rin tubag sa inyo. Kana ako wifi sa balay. Madali na ko pag Oo nga pala, ganito yun. Minsan kasi, busy ako. Si Tunit ang dinadari ko. Nit, ano na lang kasi wala akong time na magana sa GC. Minsan si Tunit ang nagpo-post. Inuutusan ko din si Tunit. Dahil minsan mayroon akong gawa o kaya may lakad ako na wala ako sa cellphone. Si Tunit, tinatawagan ko na agad. Nit, mag-post ka, may meeting bukas. Please, kailangan magating sila. Kaya kung mayroon na siya announcement, pakinggan mo. Kasi nanggagaling yan sa dito. Kasi minsan ako busy, minsan siya lang uutos ako. Kasi wala pa tayong proper na nakadirect talaga dito sa city. Kasi si Tunit is chairman siya ng Washington. Hindi po siya sa city. Since wala pa ako nagawa. Kasi yung na-assign yan na position na yan, wala. Lagi wala. So, yun ang sabi ni Mama Jackie, mag-ano na tayo ng finalization na papalitan. So, naghahanap tayo ng ipapalit doon para nga talagang active dapat ang nasa city. Ang nadiri nag-meeting karon city man eh. City man ta, wala naghalo wala naghalo nga lain. Puro ni city. Kapalayan. Isa may naadiri. Si Kapalayan ni city din yan. Kanlami pa. City din yan. City din yan. So wala naghalo dito sa tunguna nga nay taga-Naan, nay taga-Malimuno, nay taga-Anawawon. So karon puro ni city o tanawa. So mani akong ipasabot. So kanang nagkuan po ta sa province kaysa atong magdala sa province para mag-meeting dito ra po siya sa province. So since general meeting ini, dapat na sila karon. Asa man sila karon. O tanawa ra. So wala na ka mindset. Bisan na lang atong yun. Bisan halimbawa, pag general meeting sa tanang mga membro, bisan sa usa ka barangay na adyoy mo tunga. No represent. Present ang chairman, wala chairman, wala vice secretary, ano ba, nadyo, pareha nila, wala si Jocelyn, wala ito nga. Muna ibot pasabot, parang update ka mo kung sa itong Kung sa meeting nga dire. na siya. Tapos, parte sa inyong mga barangay chart, kung kinsa